Ngayong Road Safety Month, mas pinaigting pa ng Land Transportation Office Bicol ang kaligtasan sa kalsada. Ilan sa mga hakbang ng opisina para mabawasan ang mga aksidente sa daan ay ang pagsagawa ng mga checkpoint at random inspections. Ayon sa opisina ng LTO Bicol, nakikipag-ugnayan din sila sa Department of Health at Department of Transportation para palakasin ang kanilang kampanya kontra sa mga aksidente sa kalsada at maipaalala sa publiko ang mga alituntunin na ipinapatupad ng LTO para mapanatili ang kaayusan sa kalsada. Sa LTO Bicol po, sa buwan po ng Mayo, naglulunsad po tayo ng simultaneous operation sa iba't ibang bahagi po ng Bicol Region. Kabilang po dito ang mga lugar na may mga aktibong operasyon, kasama po dito ang mga high risk or kaya mga accident-prone areas, ang main thoroughfare po natin o ang mga pangunahing kalsada, lansangan. So sa Naga City po, Legazpi City at Daet. Kasama na din po dito ang island provinces po natin sa probinsya po ng Catanduanes at Masbate. And of course po, ang probinsya po ng Sorsogon, Puspusan din po ang ating enforcement operations. Bukod dito, nagsasagawa din ng information dissemination campaigns, safety seminars at actual enforcement operations ng LTO, DOH at DOTR sa mga paaralan at LGU sa rehiyon na layong palawakin ang kamalayan ng publiko lalo na ng mga kabataan. For this month of May po, buong puso po tayong nakikiisa sa adhikain po ng DOTR. Kasama po ang ating mga partner agencies, ang Department of Health, na isulong po yung theme na Drive to Protect Safe, Treat Safe Children. Meron po tayo ma'am na mga ino-offer na mga free theoretical driving course. Libre po ito dito po sa regional office and sa ating mga district offices. Antabayan lang po ang ating Facebook page, ang LTO Bicol Facebook page. Nandoon po ang schedule ng mga libreng theoretical driving course. Ito po ay para po ma-strengthen ang road safety na ang pag-intil po ng disiplina sa kalsada at i-ensure po natin na ang pag-i-issue po natin ng driver's license ay para po sa mga karapat-dapat na ma-issuehan po natin ng lisensya. Muli nagpaalala ang LTO sa publiko na ugaliing sumunod sa mga batas trapiko at maging responsable sa pagmamaneho upang maiwasan ang mga aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.